ang dami kasing mga synonyms. Eh. Diba? Pag naka-power of nature ka, hindi ka pwedeng ma-crowd control. But I'm liking the Claude pick noon nagmumula dito sa Team SMG. Ang tunaw sa Grok. Medyo ano ako iffy ako sa Diroth pick. Uh-huh. Although maganda yung combination ng Abyssum Strike tsaka Retribution. If ever magiging jungler to, which I think magiging jungler nga naman, uh-huh, paano mo gagawin yun kung hindi ka makakalapit? Kulang uh-huh ka na nga sa sustain, tapos yung kalaban mo pa na pure sustain na back siya, may Angela pa. Oo nga. Medyo mahirap nga, no? At kailangan orasan ni Too Easy for Lexi ang kanyang pagpasok with the Spectre Step. And apart from this, no, in terms of damage, I would say may kalamangan naman sa early to the mid game ang Nightmare. But for Team SMG, mid to the late game, katulad na lamang ng Game 1, ay may kalamangan sila. Papasok na tayo sa Land of Dawn. Sweep nga ba ang ating makikita? Titignan natin kung kaya bang manalo ng Team SMG. Ito na yung glimpses of Game number 1. Eh. NM, sinabi nga natin may kukunting kalamangan when it comes to the early game. Pero kung disciplined enough kasi yung kalaban mo, hindi nagmamatter yung early game pag hindi ka naka-snowball kasi hindi nag-e-engage yung kalaban mo. Eh. And makita naman natin kung gaano ka-importante yung mga Lord Dances. And so far, nag-e-excel yung Team SMG when it comes to Lord Dances. Mm-hmm. And look at the emblem choice, no, na nagmumula dito kay Stormy. Going with the Impure Rage. Oy. Para tuwing nagla-love waves siya, ay bumabalik din na mana. And this is even before getting items. Kaya kahit wala pang libro ang Angela, ay talagang hindi siya mauubusan ng mana. Oh, pinapakita lang ni Stormy na gusto pa rin niya mag-poke kahit Angela siya. Oh, okay. Kaya naiintindihan ko, pero ang ganda ngayon ng rotation ni Sax. Sayang! Going right after Soso, pero this time, focus tayo sa gold lane. Oh, and so far, hinihintay pa ang sunod na malaking objectives. At ito yung standard, no? Tahimik lang dapat. Pero mukhang napakabilis na kapag level 4 dito ni Too Easy for Lexi. Pero buhay pa rin naman si Smooth. Konting silip sa ating mga emblem choices. Ito na nga yung Claude build na pangmatagalan. Mm-hmm. Yung naka-tenacity sa common emblem. Gusto niyang ano eh. Gusto niyang maka-survive ng late game. Nakita kasi natin kanina yung problem with the gold. Pero teka lang, Too Easy for Lexi. Masyadong lumalim doon sa sariling jungle ng Team SMG. And this is crucial dahil magkaka-turtle in 15 seconds. And as you said, napaka-crucial nga ng pick-off na yon na nagmula sa Team SMG dahil yung Diroth na to ay mukhang magfu-full damage. Naka-lethal ignition siya. At dahil dyan ay babagal ang kanyang pag-build up doon sa supposed power spike na mauuna sana siya. So, this is a big thing for Team SMG at mukhang dahil dyan, maglalabang pa rin sila sa third turn. Na-negate ka agad yung isa sa mga advantages ng Nightmare Esports and now Team SMG. Marereset ang third turn pero parang sila yung mas may magandang control. Maganda din naman ang position ni Miko ngayon. Pero tignan natin, Saksha, inuunahan na nga dito. Ang ganda ng Raging Sandstorm at nakaisa nga doon si Too Easy for Lexi pero naandyan na yung Dragon kasama yung Sanem at papasok na nga ngayon ang Team SMG. Smooth, iniisaan dito si Joanna. Makakaisa ba kaya sila pero sabi ni Saksha, sa akin muna ang Turtle, pati na rin ikaw, Jasmine. It's a nightmare for Nightmare Esports dahil uubusin sila ng Team SMG. Soso gets snared pero tinakot naman ng bagla Stormy dito. Love Waves tatama din pero makakatakas na sila. Team SMG, nakalamang doon, Turtle and 3 kills. Grabe yung re-engage doon ng Team SMG. Nakakagulat na nga yung ginawa ng Nightmare Esports. Isipin mo, sinabay yung Raging Sandstorm tsaka Abyssum Strike. Ang daming nilabas ng Nightmare. Nakuha nga nila si Miko pero yung persistence ng Team SMG to stay doon, focus tayo sa objective Turtle muna tapos saka tayo pumitas. And this is bad news, no, para sa Nightmare Esports na 2-1 na si Smooth. Getting majority of the kills, an early game of the Yuzhong na na-amplify usually na pupunta sa Hunter Strike or bagyang armor penetration. At napakasakit din kasi ng Yuzhong. Ito yung hindi mo ina-expect na ba't ang sakit? Eh, di ba tank build to? But ang sakit siya, at the same time, nakakatakot kasi si Stormy, si Smooth ata yung sinaniban niya during the turtle fight or si ano ba? Si Saksha ang sinabihin. So hindi, wala pang sanib yun, pinartidahan pa. Wala pang sanib yun. Ang ganda ng pick-off doon ng Team SMG pero si Sasa dito. So far, so good. Nasusustain niya naman niya ang ginagawa ngayon ng rotation ng Nightmare Esports and reinforcements coming in from Team SMG. Nandito na rin. Mapapatras ang dalawang koponan. Pero naligtas pa rin nila si Sasa from a potential death. At kinailangan pang mag-wild charge palayo ni Jasmine. 2v1 scenario para kay Smooth pero makakatakbo naman ng mabilisan. 30 seconds bago lumabas ang ating pangalawang pagong. Team SMG ay may maliit na kalamangan but this is still
anybody's game at this point. Very similar sa nakita natin ng Game 1. Alam mo, Team SMG, yung rotation nila, nagiging onting reactive towards the rotation of Nightmare Esports. Pag susugod sila sa Golden, dadating bigla yung mga reinforcements. Pero for some reason, sila pa rin yung parang nagdi-dictate ng game kahit medyo reactive sila. Medyo sayang yung nangyari dito kay Juviana. No? Dalawang Desert Scimitar hindi tumama dahil dyan mukhang mapaparusahan siya. Heart Guard na ninakaw ni Soulsoul ay magagamit na rin. Quicksand Guard also expended. Madaming ultimates ang nawala at may turtle na paglalabanan. Hindi na ata magkukontas ang Team SMG ngayon dahil sinabi mo nga resources expended from Nightmare Esports. So another uncontested turtle for Team SMG. Team SMG with objective control. Nightmare Esports ngayon ay mabe-behind ng bahagya. And kailangan na talaga siguro nilang makahanap ng paraan paano bigyan pa si Too Easy to Lexi. Medyo mahirap. At same time, si Sasa nagkaroon na nga ng DHS dito. So yung basic duwet niya mamaya, medyo masakit na nga din. Tapos may fleeting time na kaagad si Stormy. So pwedeng-pwedeng mag-engage na mag-engage ang Team SMG ngayon. And the engages coming in from Team SMG talagang napaka-effective, no? Dahil meron silang Wave the Dragon, may Petrify combo mula kay Smooth, at napaka-safe din ang kanilang mga dives via the Heart Guard. Team SMG, hinihintay na lamang nila ang tamang oras para ibato ang lahat. Gusto ko yung disiplina ni... Uy! Teka lang muna. Grabe si Smooth. Napaka-smooth talaga ng galaw. Another kill onto Too Easy for Lexi. This is alarming na ngayon for Nightmare Esports. Their early game advantage. Oh, no! Nanegate ka agad. Isa na din si Joanna. Ngayon ko lang na-realize, this is a Khalid and a DeRoth na was supposed to dominate the early game. That's pero true. Nahihirapan ngayon. That is definitely true. Both of these heroes are designed to win the early game. Ito, naka-Lethal Ignition pa. Itong dalawang pick na to ay talagang kinuha ng Nightmare Esports para masigurado ang pagkapanalo nila in the early game. Pero baliktad pa yung nangyari. And again, Nightmare Esports, bumababa ang kanilang win percentage dito because ang aasahan na lang nila ay si Kami. Mamaya pa din ma-activate si Kami, especially since binabawasan na ng resources yung Team SMG yung ano eh. To yung Nightmare Esports, especially since kinuwanan nga nila ng orange buff etong si Too Easy for Lexi. And almost a 3,000 gold lead para sa Team SMG. Good news para sa Nightmare Esports ay hindi pa naman masyado nakakapag-push ang Team SMG, so may oras pa sila. Pero ay! Bossing! Yung retry! Sumablay, pero... Medyo tilted na si Idol. Oh. Ito yung mahirap kapag ikaw yung focus ng kalaban, nakakasira ng, yun, ng mental eh. Tsaka, huwag naman natin masyadong discredit si Too Easy for Lexi. Ah, naka-pressure din kasi at the same time, nandun din si Miko nakaabang. Oh. Kaya nakakatakot talaga pag nag-overextend pa siya. Mamaya kasi may TikTok play na naman coming in from Miko eh. Iba yung pressure na binibigay ng Team SMG at papasukin na nga rin nila dito si Kami with a hard guard. Paano mo? Makakatakas pa kaya hints? Not gonna be enough. Blazing Duet nandoon. Gusto naman mag-re-engage ng Nightmare Esports dito pero si Saxe napakakunat. Merong counting damage. Sisisipin mo si Jasmine. Napaaray niya. Oo na. Uy! Hindi lang napaaray. No, ito, kinailangan mag-goodbye. Aray, tas goodbye. BMI palayo. And Sasa, still 1-0. Very safe. At ito yun ha. Yun yung damage ng Khalid. Imaginein mo kung nanalo sila ng early game. Isa, sobrang diba? Lala. Tas Lethal Ignition pa nga si Too Easy for Lexi. Kung yun yung nangyari, na kahit isang pick-off lang sana, or even kahit hindi na pick-off si Too Easy for Lexi sa first parts of the game, maaaring iba yung resulta kaagad eh. Kaso ang nangyari talaga dito ay yung damage ng Nightmare Esports ang inasahan nila in the early game pero nauna yung utility na na-provide ng Team SMG. Nakuha na naman! Wait, nag-iinit na si Saksha. Ganito din siya dati dito sa Pilipinas, di ba? Nakuha na naman. So far, parang last time na nagka-buff itong si Too Easy for Lexi was 6 minutes? 5 minutes? Ganun na ata katagal. Talaga namang ginugutom niya itong DeRoth ngayon. Lahat ng resources kinukuha na nila so far. Si Sasa sumasakit na rin. Level advantage on to Kami. Delikado na to for Nightmare Esports. Kinokontrol na rin talaga ng SMG ang mapa with their movements. Dalawa o tatlong tore na ang kanilang napabagsak for the past 2 minutes. At si Too Easy for Lexi ngayon ay, as we said, ginugutom na nga ng Team SMG. Sinabi mo kanina na ang bright side for Nightmare Esports is hindi pa nagpupush yung Team SMG. Pero ngayon, wala ng mid lane. Dalawang tori na lang yung bottom lane, kalbo na rin, inhibitor na lang ang natitira at mukhang makaka-pick off pa sila dito.
Di nila ata itutuloy, Miko, kung paparecall doon. Pero si Saxel, look at the sustain! Aray, boy! Aray! Grabe! Tapos nasanipan pa ni Stormy, pero too late. Pero si Sasa with the clutch blazing do it. Ang ganda naman ng wild charge dito. Ooh. At nakatakas pa with the BMI out, pero hinabol siya doon ni So-So. Nagkakaroon na ng signs of life ang Nightmare Esports. Crucial na play mula sa Nightmare Esports. Juviana with that beautiful engage. Tapos yung damage niya, naramdaman na rin. So ito yun na mid-game na natin naramdaman yung Khalid. Yung wasted potential ng early game ay naidala naman niya or naitawid niya dito by the mid-game part. And ito na yun eh. Yung damage. Oh! Ayan o. Oh. Napa-flicker. Kasi may armor penetration, yung Spectre Step. Kaya parang kahit lugi sila sa item, ramdam pa rin. Tapos bumili na si Joanna ng Hunter Strike ngayon. So medyo sumasakit na nga talaga sila. And ngayon, they're looking to contest a neutral objective. Kanina, all Turtles napunta sa Team SMG. Pero this time, may capabilities na ang Nightmare Esports makipagsabayan. At titignan natin ang items to. At speaking of sabayan, ay nagsasabayan lang ating mga gold laners. Hindi naman sobrang laki ng kalamangan dito ni Sasa, pero relevant na to, no? May Wind of Nature na rin siya na talaga makakaprotekta sa damage dealers ng Nightmare Esports, dahil kung bibilangin natin, 4 out of 5 damage dealers na meron ng Nightmare Esports dito ay physical. Lahat ng yon ay nahaharangan ng isang well-timed Wind of Nature. Sumuwegway ka agad si, si Sasa sa Wind of Nature. Kanina sa siguro kung hindi siya na-pick-off, de-direction na yung corrosion side eh. Pero ngayon, naramdaman niya talaga yung capabilities sa Sang Bruno. And ginamit na nga ngayon, Black Dragon Form. Mukhang hindi nakakontest ang Nightmare Esports. Disengage ang Team SMG. Gusto nila gamitin yung Lord Advantage. Playing it safe. First Lord ay mapupunta sa Team SMG. Dedepensa ngayon ang Nightmare Esports. Masakit na to si Kami. Hindi na pwedeng i-ignore for the side of Team SMG. At na kay Mikom bola ngayon, may flicker naman siya. Kailangan mahanap niya yung prime targets sa Nightmare. Tsaka alam na alam din talaga ng Nightmare Esports yung win condition nila. Kasi kung nakita mo, Jasmine, hindi niya ginagamit yung Wild Charge niya for initiations. Yung Raging Sandstorm actually pang initiate nila. Yung Wild Charge, pang save kay Kami ngayon. And speaking of save, ang ganda ng pagsanib dito. Pero nararamdaman na natin ang kasakitan ng Nightmare Esports. Mukhang may iwan dito si Saksha. Clutch Sandguard! At ayun na nga yung Abyssal Strike on to Saksha. Pero Sasa right away, ang ganda ng clutch! Blazing Duet! Sinipa pa nga doon ni Miko at mukhang magagamit ng Team SMG ang Lord na ito. It's a 2-for-2. Si Juwena at si Too Easy for Lexi ang nawala para sa side ng Nightmare Esports. Ang good news para sa Nightmare ay meron pa rin silang wave clear in case gusto nilang dumepensa. But for Team SMG, kompleto pa sila. Damage dealers and playmakers, pwede nilang ipilit to. Ito na yung Lord sa inhibitor turret sa baba. So far, so good for Team SMG. At nakarecall na nga din si Kami, nakakapag-defend na hindi naman makakabasag ng inhibitor ang Team SMG. So kahit paano, successful defense for Nightmare. Ito yung combo na hindi natin in-expect, no, mula sa Nightmare Esports. The Spectre Step plus the Desert Scimitar, ganun pala kasakit yun. Parang wala kang armor. Dahil sa, biruin mo men, back siya na yun, ha? Back siya na nakapag-farm. Back siya na sinaniban na pa. Nasinaniban pa ng hatchet. Grabe! Parang gusto ko gayahin yun, ha? Midnight, ako magkakalid. Ikaw magditira. RG, mamaya. Sama na ako, ako na yung Grok. Pwede. Pwede na. Sakit nga. May Hunter Strike na nga din dun si Joanna. So nakita naman talaga natin yung capabilities ng Nightmare Esports na sana sa early game nila ilalabas. Pero so far, nalalabas naman nila sa mid lane. Kaya nakabawi sila. Oh, and yung bawi na yun ay napakalupit, no? Dahil nasa or malapit na sana mag 4K gold lead ang Team SMG. Pero nabawi pa ng Nightmare back to a 1.6K. So parang nawala ng 2.4, natapyasan na malaki. And looking at the build of the D-Rot, tank D-Rot pa to, ah. Naka-ano lang siya, naka-Fury Hammer lang for additional armor penetration. Talagang siya lang yung taga-tapyas ng armor ng kalaban at bahala na si Khalid. Oh, Miko, buti na lang nakatakas. Pero nagamit na nata yung Wild Charge ni Jasmine doon. So Team SMG, pwedeng-pwede sila mag-engage. Meron pa naman silang Way of the Dragon dito, and in 20 seconds, lalabas na yung ikalawang Lord. Immortality pickup para sa side ni Miko. Pwede siyang gumawa ng mga mas aggressive na play
for this Lord, but Nightmare Esports as of now, especially with this Malefic Roar on Kami, kayang-kaya na talaga nilang lumaban. Pwede. Pwedeng-pwede na. Basta hindi lang sila maunahan, or if ever maunahan sila, kailangan may quick response kaagad coming in from Joanna or Jasmine. Kasi kanina so far, kaya sila nakakapagsabay sa mga clashes. Maganda yung response kaagad nila, pero si Miko, maganda rin naman ang sipa onto Joanna. Raging Sandstorm, si Sasa nakapag BMI out doon. Stormy, oh no! Hinaabol, nasa sandwich play na nga dito si Joanna. At si Stormy pa nga makakakuha ng kill. Pero ito na, magkakaroon tayo ng Lord Dance. Smooth siniban doon. At nabuhalaan na ngayon si Sasa. This might be a Lord steal from Nightmare Esports. Sasa! Pero si Sasa, napakasakit na with a Blazing Duet. Jasmine na lang ang natitira. Pati si Too Easy for Lexi, mapaparecall out sila. At mukhang yung opportunity sana ng Nightmare Esports ay slowly nawawala na. Akala natin lamang na yung Nightmare Esports, pero sa pagpasok ni Sasa ay natunaw ang tatlo. Team SMG, may chance silang isecure ang Lord na to, pero wala silang retry holder. 10 segundo para kay Saksha. Si Jasmine ngayon ay kailangan na rin lumayo. Too Easy for Lexi, bordering around that Lord area, mukhang kailangan na atang ibigay ng Nightmare Esports to. Ang hirap din kasi ng Team SMG, yung zone nila eh. Yung Chow may Way of the Dragon, tapos Smooth Dragon talaga. So hindi na talaga mag-attempt yung Too Easy for Lexi dito kahit walang retribution holder ang Team SMG. Pero in terms of the defending the second Lord, kayang-kaya pa nila. Pwede pa nila ikutin. Kailangan mauna nga lang talaga sila sa initiations. And nakita nga natin, no, as you said, nauna sa initiation ng Nightmare Esports. Hindi ko makapaniwala, no? Gusto ko makita yung numero dito eh. Back siya na tinutunaw ng dalawang combo. Minsan lang tayo makakita ng ganun. Na yung back siya na full tank ay tinutunaw ng dalawang hero, no? Matida, no? May significant gold lead yung Team SMG. So saan nga nang gagaling? Tsaka same time si Too Easy for Lexi, naka-tank build as you mentioned. Oo, wala pang damage build yan eh. So saan nang gagaling yung damage? Oh. And I know the quick answer is Khalid. Pero grabe naman pala yung armor penetration na binibigay ng Spectre Step para tumunaw ng Baksha with the Khalid and Bruno right after. Pero so far, no, wala pa naman bumabagsak na inhibitor turret sa top side at mid lane. Pero wala na ang bottom lane inhibitor ng Nightmare Esports. Nakabutas na nga dito ang Team SMG. And going back to your point, no, sobrang calculated tsaka ang laki din talaga ng chemistry ng Nightmare Esports kung nagagawa nila yung combination ng Spectre Step pati yung mga atake coming in from Joanna. Pero speaking of attack, Smooth, tinatry dito is on si Soul. At nakasiba nga doon si Miko. Jasmine is down. Wala na silang pang-initiate. And now the middle lane turret is down as well. 4 members for Nightmare Esports. Pero si Smooth, ang ganda na pagpasok niya doon. May sanip pa nga dito si Stormy. Pero dito, bumabawi nga ngayon ng Nightmare Esports. Ang ganda ng clutch winter crunch and play coming in from Saksha. And a Smooth going right after. Too Easy for Lexi. Wala na nga din si Joanna. Pero nawala din naman si Saksha. Nagbabawian ang dalawang mga teams ngayon at mapapa-atras ang Team SMG. 3 inhibitors down sa side ng Nightmare Esports. Pero nararamdaman na ng Team SMG ang sakit ni Kami on this Bruno. Naging successful man ang pick-off ng Team SMG via Miko with a play against Jasmine ay hindi naging sapat yun para tapusin ang laro. Reset na naman ang ating titignan dito. 1 minute bago lumabas ang ating Evolved Lord. Nakakapanag na talaga ang Nightmare Esports. Mas lalo na ngayon. Kung kanina natutunaw nila si Baksha, mas matutunaw na nila ngayon. Si Kami bumili ng DHS, si Joanna na kasi Halberd na rin. So pwedeng-pwede na nga talaga pumalag ang Nightmare Esports. Kailangan lang talaga nila either ma-protect si Kami all throughout or maunahan ang combination ni Too Easy for Lexi tsaka ni Joanna etong nagpo-front na si Saksha. That's true. And si Sasa kanina, no, naging delikado pa ang kanyang buhay na pilitang mag-heart guard dito si Stormy na nga sabihin na natin perfect timing din. Pero ito yung point eh. Na-burst na nga yung harapan ng Team SMG. May sapat pang damage na continuous ang Nightmare Esports para maging threat sa buhay ni Sasa. And minsan ko lang to sabihin, no, 4K man ang lamang ng Team SMG, Nightmare Esports has enough damage to take them down. This time, feel ko mag-a-adjust din yung galawan ng Team SMG ngayon kasi most of the time, yung heart guard ginagamit kay Saksha or kay Smooth. Pero I think this time kay Sasa na talaga kailangan sumanib. Yung late game insurance, yung hindi na pwedeng mawala. Nababurst down kaagad si Saksha, okay lang. Kailangan naman talaga niya mag-front. Pero this time, either kay Saksha or kay Sasa,
for this Lord Tig. Half HP on this Lord. So Soul may hawak na Way of the Dragon. Pwede siyang pumitas or pwede siyang mag-engage if Nightmare Esports wishes to do so. Napakagandang pader mula kay Jazbe. Nakita si Smooth at si Sasa. Pero Miko ngayon pumasok. Slight poke down! Oh! Sinong nasipa doon? It looks like it's Jazbe. Jazbe is down ngayon. And Team SMG ayaw na lang mag-go for the Lord. Gusto na lang mag-go for the Clash dahil si Smooth nag-Black Dragon form with the Heart Guard. Pero disiplina pa rin from Nightmare Esports. Ayaw nila mag-contest. Tignan natin kung mag-contest pa sila for this Lord. Team SMG, sinisimula na nga at pinupull ang Lord. At parang unti-unti nang lumalapit ang Nightmare Esports ngayon. 4-on-5, disadvantage for Nightmare. Pero Team SMG, ayaw pa rin mag-overcommit. Massive disadvantage para sa Nightmare Esports. And ayaw talagang mag-commit ng Team SMG dito dahil pushing ang tatlong lanes. Walang inhibitor turrets ang Nightmare Esports. At kung papatagalin nila ang Lord Dance na to, ay talagang malulugi ang Nightmare. At dahil dyan, si Smooth ay magsusone out. Medyo delikado nga. Tatlo mo yung damage lang nanggaling sa Bruno. Immortality! Immortality na po. Pero nakuha naman ng SMG ang Lord. Pati eto na nga din si Sasa. Nakatakas naman doon ang Nightmare Esports. At buhay na nga din dito si Jazbin. Kahit papaano, may trade pa rin na nakuha ang Nightmare Esports, pero mamaya kailangan nilang problemahin yung Evolved Lord. Magandang take ang nakuha ng Team SMG doon. It is an Evolved Lord. Napakahirap niyang pigilan if Nightmare Esports ka. But I have to say, kung hindi makakasabay dito si Smooth on the Lord push, ay may chance sa pang hindi matapos ito ng Team SMG. Maliban na lamang kung biglang may mahanap na angulo dito si Miko kasama si Sasa. Dahil at this point of the game, ay kaya nang tunawin ni Sasa kahit sino. Grabe yung puso ngayon ng Nightmare Esports. No, match point ang kanilang kalaban. Group stage pa lang. Gustong-gusto talaga nila makapasok sa M5 World Championship. Kaya naman lahat na binubuhos na nila ngayon kahit kauna-una na ang serye pa lang ito. And now si Saxa dito. Ang ganda ng Winter Crusher Plate. Si Sasa sininiba na nga dito ng Heart Guard. Joey na nanganganib ang buhay. Pero nakasipa pa rin dito si Miko. Immortality will be popped concealed para makaalis. Walang casualties for both teams pero ang daming resources na na-expend. At may tatlong wave pa na papasok para sa side ng Nightmare Esports. Team SMG with this Angela pick. Pwede silang mag-sustain bago mag-G. Nirerekta na ata nila dito yung base pero tignan mo naman yung wave clear. Yan ang gagaling dito sa Nightmare Esports. One big wave coming in from the top lane and bottom lane. Pwede itong sabayan ng Team SMG. Kailangan na talaga respetuhin ng Team SMG yung ginagawa ngayon ng Nightmare Esports. Despite the 2K gold lead and the towers taken down, ayaw pa rin mag-overcommit ng Team SMG. They wanna play it safe. They wanna wait for another Lord dahil nararamdaman na nila. Sumasakit na si Kami. Ang bilis nang nabalik burst down ni Saksha and hindi na enough yung heart guard for Sasa. Kanina naka-heart guard. Nag-1-4 kagad yung buhay ni Sasa. Mahirap na talagang mabuhay dito. Wind of Nature na ang aasahan dito ng side ng Team SMG. Kailangan maganda ang oras ng pag-Wind of Nature ni Sasa. And all eyes on this Claude talaga if you're Nightmare Esports. And looking at the items, no, Ingan, parang ang hinihintay na lang natin dito ay talagang yung mga 6 item na halos lock build na po lahat ng mga manlalaro natin dito. At ibig sabihin yan ay hindi na gaanong nagmamatter ang ating gold lead maliban na lamang sa buy and sell. Oh, buy and sell na lang at same time. Yung ano talaga, yung enhancement yun, yung mga pag-takedown ng inhibitor turrets, yun yung magpe-prevent from Nightmare Esports na pumosisyon eh. Maunang pumosisyon sa Lord Pit. Kasi kailangan nila problemahin yung split push potential coming in from Sasa. Kaya naman Team SMG, they have to play on this advantage. Alam nila na sila yung may higher capabilities of getting this Lord. Huwag lang sila magpapa-pick off. Kayang-kaya na nila tapusin tong larong to. And looking at the build coming in from Saksha, no, nag-Twilight Armor na si Idol. Ito yung sabihin na nating nagbabawas ng burst damage na pwede niyang makuha mula kay Kami. And I feel like this is a smart choice coming in from Team SMG. Hindi pwede na yung mabibigla ka sa damage na ibabato. And sometimes that 1 second is all the time that you need kung pipitas kayo. Yung mga clutch point 5 to 1 seconds place can make a huge difference. And speaking of huge difference, kung sino makakakuha ng Lord na to, regardless kung sinong team, maaaring pwede na nila i-end ang long game na ito.
and Nightmare Esports, no, they're desperate to take this game number 2. Power of Nature ay nagamit na rin dito ni Jasmine, pero hinila na nga ni Saksha. Holding on to this Lord, mas masakit na ito habang mas matagal mong hinahawakan, i-reset ito ni Jasmine. At tahimik na ulit ang ating laro. 23 minutes in, isa sa mga pinakamahaba nating laro so far. Mukhang makakita nga tayo ng crucial long Lord dance na sinusimulan na ngayon ng Team SMG, pero nakarinig nga ata tayo ng conceal. Alam nila mag-isa si Saksha, pwede na nga nila i-burst down kaagad. Sumanip na nga yung heart guard doon. Immortality is pop at nasipa pa nga dito ni Soso. Wala nang retribution holder ang Team SMG, and it looks like Nightmare Esports sila na ang may advantage ngayon. Isang ultimate lamang ang nagamit ng Nightmare doon. Kung kaya't ang 4v5 na to ay may malaking kalamangan ng Nightmare Esports. Smooth half HP pero may knock-off! Oh! Grabe ngayon ang pinapakita kita ng Nightmare Esports. Sasa will fall down smooth. Yung dragon niya hindi na ganun nakakatakot dahil mapapa-atras sila, and Nightmare Esports, the window is now widening dahil sa kanila ata mapupunta ang ika-apat na Lord. Bruno is real. Grabe. Tignan mo yung damage na nababato ng isang Bruno na to. I-pair up mo pa sa Spectre Step na naibibigay ng isang derot ay talagang ang hirap mabuhay kahit isa kang back siya. And as you said, ingan, no, ang bilis nung naging shot call doon ng Nightmare. The moment na iniwan si Saksha, conceal, rekta na. Alam nila eh, no? Alam nila na wala talagang kasama si Saksha. And hindi enough yung pagkasa ng heart guard to save Saksha during that time. Kaya nag-risk ka agad yung Nightmare Esports. That was a high risk, high reward play. Pero naging worth it in the end for Nightmare. And look at this, Blade of Despair para kay Juliana. At talagang masasabi natin na gusto na niyang tapusin ito. And this is a big Lord push for the side of Nightmare Esports. One inhibitor turret down. Mid lane ngayon ay butas na. Team SMG, de-depensa. Hindi pa tapos ang Lord push na to dahil nasa may bandang iba ma. Ginojombag na. May ano pa eh, may amba pa eh. May amba pa, may kidlat pa. Pero alam mo, napansin ko si Joey na parang lahat ata ng physical item nabili na niya eh. Kasi, oh, conceal play. Conceal play. Jasmine looking for the pick-off play. Pero mukhang heptasis na nga ang final item dito ni Joena. Two inhibitor turrets down. At hindi pa tapos ang Lord push na to. Ito na ba ang game-ending push para sa Nightmare Esports? Hindi pa rin. Masyado nag-overcommit ang Nightmare Esports. Pero ginamit na nga dito ni Smooth ang Black Dragon form. Mataas ang clear potential at mapapa-atras ang Nightmare. Tignan mo naman. 1,600 damage yung crit ni Kami Miko. Oh, looking for it, pero siya yung nahanap. May immortality naman siya. Makakatakas rin naman. Pero masakit na nga itong si Kami. Nag-half HP kaagad si Sasa. At na-pop yung immortality ni Miko. Makakatakas din naman. At mukhang inhibitor turret nila walang takas na dahil wala nang turrets. Ang dalawang team base na lang talaga ang natitira. At Sasa, yung Raging Sandstorm nandun na nga yung tower lock. And we are going to a game number 3. Woo! Two hits lang yung Tore doon sa final moment, and Nightmare Esports, they live on.